Hi everyone! Welcome sa channel ko. My name is Ria. I hope na lahat kayo ay nasa mabuting kalagayan. In this video ay gagawa tayo ng masarap na chicken salad sandwich. Ginagawa ko ito 2 times a week kasi dinadala ito as baon ng asawa ko. Alright, so mag-umpisa tayo sa mga sangkap. First off, kailangan natin ng manok. Raisins, hiniwa ko ito ng maliliit as you can see. Garlic powder, sweet relish, finely chopped na carrots, ano pa ba? Shallots, chili powder, mustard, asin, mayonnaise, salad greens, or you can use lettuce or spinach. And then, kailangan rin natin ng bread and cheese. Sa cheese, optional yan. Sa lista ng mga sangkap, kindly check ang show notes down below. So, first off, in a bowl, ilagay muna natin ang mayonnaise. Then, yung mustard. Tapos, i-whisk natin ito mga about a minute para magiging light na yung texture ng mayonnaise. Okay? Then, i-add yung garlic powder, chili powder, at yung asin. And then, tikman nyo kung sakto na yung lasa. Katulad ng ginagawa ko dito, tinitikman ko talaga siya. Then, yung sweet relish, optional sa sweet relish, okay? Then, yung cooked chicken. I chop it into bite pieces or siguro mas maliliit pa sa bite pieces, okay? Ang gamit ko dito ay yung roasted chicken. Meron akong recipe, ililink ko siya sa description box below. Then, i-add rin natin ang carrots and yung pasas, tapos yung shallots. Pag wala kayong shallots, then you can use red onion naman. So, haluin lang natin ito hanggang sa magiging well-combined. Ginagawa ko ito paunti-unti. Ine-add ko yung mga sangkap para mas talagang ma-coat every ingredients ng mayonnaise and mustard na mixture. Then, kuha tayo ng bread. Sa bread, kahit anong bread na gusto nyo. Then, gagawin lang natin spread yung chicken and mayo na mixture. So, nakikita nyo dito. Then, itong greens na ginagamit ko ay from our garden. Pero kapag wala kayong lettuce, you can use yun na nga yung na-mention ko earlier, spinach. So, yan. And then, so ito yung first na ginagawa ko. Tapos, hiniwa ko lang siya diagonally, katulad ng nakikita nyo dito. Then, another one, kapag meron akong cheese, naglalagay rin ako ng cheese kasi gusto yan ng asawa ko. So, cheese muna, yung sa bread, and then yung chicken salad. Or you can bread and chicken salad, tapos yung cheese, and then yung lettuce or greens na gusto nyo. Then that's it. Napakasimple lang at masarap. Alright guys, that's all for today's video. Thank you so much for watching. And as always, take care!